Ako sa balon. Gapa kayo pala. Sige, sakahala ka na. Lagi ko mga pagkakabay ng tikang ba? Na, ginoo ko. Nagabagyo, nabili. Hindi, natinagawa sa ikawan. Classmate ko ni Mayang. Sa una ba, elementary. Uy, Ayan, Silin. Silin? Nasahala, na siya gipabasa. Di sir ka mag-close sa kids. Mali, sindihan daw ko mga Basahan sa daw, basahan. Surprise para nimo kung kita di ano sa layo gusto na ko nga malipay sa kaparaan ng dagan ako. Walay ilang kay ha. Malipay ka sa iyong birthday. Kung minsan na ako dito sa layo, wala na birthday na bari. Doon na pasunod na naman sa bulan na rin. Hindi lang yung mga anak ko alam dito na mo ulan. Dati sa akong lagi na sa akong mga sa pakira ko bandita na anak pero salamat pati man sa akong anak ikat pa sa gamayan bisa punta na ako kakapoy dire kaya na ako para sa inyo makuna daw ako si Princess ay medyo so much mahal na mahal kita mahal na mahal ka na ako kaming mga anak nagmamahal bayan okay ang focus ang tao salamat pala ng mga sa ating ako classmate salamat yan sobrang na appreciate ko yang ko salamat Kinaibit na kabit ka rin. Salamat kayo dahil salamat. Salamat amping. Oh, tanan. Tanan na lang. Dahil Rosemary, dagan salamat sa inyong mga doon mga naataw. Ganyang lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buhay